Nakarinig na ba kayo ng mga alimango na nakatira sa kondominium? Taong 2021, noong simulan ng pamilya ni Carlo Dumael sa Alfonso, Cavite, ang vertical mud crab farming o ang pagpapalaki ng mga mud crab sa mga nakasalansan na plastic na kahon. Ito pong facility namin, pang 2,000 boxes na po ito. Ngayon po, 672 pa lang. Ang laman, ang laman. Medyo bago po yung gantong system sa atin. Pero anong pagkakaiba sa plastic at saka ito? Yung quality po is parehas. Pero hindi po kasi mas malinis na sila. Hindi ba mas mataba sa palaisdaan? Ganon din po. Ganon din po. Ganun mas din. Mabilis po dito. Kasi dito po, regular ang kain nila. Tsaka wala kang kailangan malaking space. Wala pong kailangan. Antay lang po kami na... May supplier si na Carlo ng mga alimango. Makukuha nila ito na may timbang lamang na 200 grams at saka na nila ito patatabain sa kanilang facility. Ilang araw na ito dito? Mga 2 to 3 weeks na. 2 to 3 weeks na? Pero iba-iba po yung size tumarating sa amin. Mga pinira-pirasong isda ang madalas na ipinapakain ni na Carlo sa alagang mga alimango. Hello. Oy, teka muna, hindi na hindi din pagkain ayon, oy. Ano po, bitawan niyo po. Ano kasi yan eh. Pag may gumagalaw po talagang... Yung sipit ang kinagat, hindi yung isda. Hindi po isda. At maliban naman sa babae at lalaking mud crab, may tinatawag din palang baklang alimango. Yung bakla po, ano, babae rin naman po yun. Kaso juvenile pa lang, hindi pa sila nag-breed. Yan. Babae, bakla po ito. Bakla ang babae po kasi ganyan. Eh. Bilog. Ang lalaki, tulis na tulis. Ayun. Yan, lalaki. Wala ba niyang bakla? Naubos na yung bakla mo? Ay, naubos na po wala. Ang babae po kasi, di ba, matigas po yung aligin niya. Ang bakla po ay malinam-nam. Ah, ganun? Opo. Itong lalaki naman po, may taba rin siya. Pero walang aligin yan? Wala po. Salt water o tubig mula sa dagat ang isa sa mga sekreto para makapagsimula ng vertical mud crab farming. Paano dumarating dyan tubig? Inigip po namin. Igib? Apo. Sasakyan, ganun? Apo. Nalagay po namin sa truck namin. Tapos sila transfer dyan. Gano'ng katagal to? Tatlong ganito po, isang buwan. Ngayon ay katuwang na ni na Carlo ang isang grupo mula Pampanga sa pagpapakilala ng vertical mud crab farming. Nagsasagawa na rin sila ng mga seminar at tour sa kanilang facility. Ba't ka naman nakapasok dito? Bali yung family business po namin is involved sa agriculture talaga. Si mami po nagsabi sa akin, may nagsaseminar doon ng crab, punta kayo. Meron na ring dine-in restaurant ang kanilang pamilya kung saan fresh na matitikman ang mga mud crab. Since mahilig kami sa crab, ang gusto lang namin sa garahe. Not until nung magde-decide na kami na mag-put up ng facility, sa vacant lot na lang. Tumatanggap po kami ng dine-in pero po reservation lang. Lunch and dinner lang po. Sa mga interesado na gustong mag-venture din sa gandong klaseng business, kung malapit sa dagat or kahit malayo na kayo sa dagat, hindi na tayo tali para makapag-alaga lang ng alimango. Sigurado yung quality, hindi yung nakikipagsakala lang sila kung mataba o payat yung makuha nilang alimango. Kita niyo ha? Nakakondor rin sila. Kayo lang? At sa pag-usap nga po ng teknolohiya, talagang hindi po nagpapahuli ang mga Pinoy. Gaya na lang nitong bagong uri po ng pagpapalaki ng mga alimango. Kaya dapat laging bukas ang isipan natin sa mga bagong pamamaraan. Ay talaga namang iba ho. Ako may allergy sa alimango nung kumain ako noon. Wala. Oh. Hinamon ako ng may-ari. Kapag ako ay nagka-allergy, magkakaroon ako ng one-month supply ng alimango. Kaya ang kaso, hindi ako nagka-allergy. Di wala akong one-month supply. Ay, nako! Para po sa negosyo, tuloy-tuloy na umaasenso, alimango.